Pag pag-check nga sa ano ninyo sa sa pisang hula kung naka-live na. Okay, naka na. Okay, sa naka-live na. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayan, live na to, live, live na po tayo sa ating uh, Facebook page at gayon din sa ating YouTube channel. Ayan. <clears throat> okay, bismillah wa alaikum wa rahmatullahi ala rasulillah wa ala alihi wa sabi jumayin warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Sister Cherry, uh, gawin kitang host ha, para at least habang nilicture ako, kapag may mga ano po, ikaw na lang magtumanggap ano. Sarah. Okay po, bismillah. Ayan. Okay. So mga kapatid, so alhamdulillah welcome po sa ating uh, extra extra jury, uh, jury extra jury, extra, extra ano extra curriculum. <laughs> so insya Allah, ay uh, ginagawa natin ito at least insya Allah, para magsisilbing uh, sisilbing gabay po sa inyo upang maunawaan ninyo ng tafsir. Kasi naawa ako doon sa mga ano, panay post ng post na nagdudugo yung utak nila sa tafsir dahil nga sa naho. Okay? So, insya Allah, hopefully, insya Allah, ito'y magiging uh, at least sa uh, anuman, grounds kung ninyo na maunawaan ninyo yung tinatawag na Arabic insya Allah sa bahan huwa ta'ala. Okay? <clears throat> na kung kaya, ang ating pag-aaralan ngayon, syempre, uh, ipapauna at papaintindihin natin yung bawat uh, ano ng grammar. Kasi para tayong nag aral dito ng ano ba, grammar ng uh, Tagalog at saka grammar ng English. No? Okay, bago ang lahat, syempre, para maunawaan mo yung Arabic, di ba? Kinakailangan mong malaman yung mga definition ng mga sabi natin mga terminology na ating makukuha. Kasi kasi kailangan lahat 'yun ang pinaka foundation kung kapag nag-aral ka ng Arabic, dapat alam mo yung kahulugan ng mga termino terminolohiyang laging binabanggit at laging ginagamit natin sa pag-aaral pagdating sa Arabic. Pagdating sa tinatawag na Arabic. So, syempre, ah uh, yung unang-una sa lahat ang ating magiging aklat no para nasusundan insha Allah ay itong walang iba kundi at nahwi at tatbikin nahwi, at nahu, ito ay isa sa mga bestseller kumbaga na aklat ngayon sa panahon ngayon. At ang nag-author nito ay walang iba kundi si Sheikh uh, Khaled Abdul Aziz. Uh, isa siyang Egyptian, no? At uh, uh, meron siyang sariling, actually meron siyang sariling page at uh, saka YouTube channel. At ito ay ginawa niya, aklat siya mismo yung author nito. At napakadali ng kanyang paliwanag uh, pagdating sa uh, Nahu. Subalit, so, siyempre, maunawaan mo lang yon kapag mayroong kang background talaga sa Arabic. Pero kaya naman, insya Allah, so hopefully makatulong ito sa atin, yung bagay na ito, insya Allah. Okay, mayroon tayong, mayroon tayong word ng kalima. Diba? Al-kalima. Ano ang yan? Al-kalima. I-translate it natin na para at least magkaroon kayo ng idea. So, al-kalima. Okay, ano bang ibig sabihin ng alkalima? So, basically, lagi nyo narinig ito, no? Alkalima, kalima, alkalima, Al di ba? So, yun yan. Alkalam, mga ah, mga ano ba? Laging binabanggit at saka laging narinig ninyo. So, alkalima, ano bang ibig sabihin ng alkalima? So, we have uh, meaning here, kalima filuka. Uh, linguistically, ang kahulugan ng kalima. Okay? Sabi dito is, uh, biha alkalam ang kalima daw, ang tinutukoy dito ay ang al kalam. So, ang kalima ay al-kalam. Al-kalam. No? Al-kalima, al-kalam. Diba? So, magkasing kahulugan lang din naman. Kalima, basically, ito ay tumutukoy sa salita. Okay? So, al-kalam, al-kalima, ibig sabihin, ito ay tanatawag na salita. Okay? Salita o kung kumbaga sa ano, kumbiga English, ito ay word. Okay? Word. Kasi syempre, ah uh, ito yung pinakamalaking components ng uh, pagsasalita. So hindi ka makapagsalita kung wala kang word, di ba? So, kaya yung mga pipi, hindi sila nakapagsalita kasi wala silang word, wala silang mababanggit na salita, no? Na kalima is a word, salita. So, balit, uh, tinutukoy dito, alkalam. Ibig sabihin ng alkalam is speech. Ang ibig sabihin ng speech is pananalita. Pananalita. So, siyempre, kapag uh, nag-speech ka, dapat may mga words. tiba So, alam natin yan. Basic, ito yung mga sobrang basic, kumbaga. Bali, ang ngayon lang dito natin para makatulong sa iyo yung mga terminology. Kasi lagi nating gagamitin yan pagdating sa pag-aaral either sa field ng Naho, sa field ng Tafsir, sa field ng ano paman. No? So, na kaya, ito ay speech. Al-Kalam, ibig sabihin, ito ay speech. Now, yan ang ling linguistic meaning ng alkalima. kalima uh, may mga batayan, syempre, ditong binanggit. No? Uh, ah, syempre, sa kahit pa nag-ara tayo ng Naho, pakatandaan natin, ang pinaka-reference ng Naho ay walang iba kundi ang Quran. Ang Quran at saka ang Sunnah. Diba? Doon na uh, doon nagbabasi ang ating mga ulama, yung mga ling uh, li linguists ikang-an ng mga mga tinatawag silang Nahwiyun, ang mga ulama natin uh, sa bumabalik lagi sila kung paano i-construct ang isang uh, ang isang paragraph, ang isang sentence uh, sa tamang pagkakaayos nito ay nakadepende yan kung paano ito uh, ginaid ng Quran at sa kasunnah Kasi okay? the only book kumbaga uh, sabihin natin na sa ika nga na kung saan ang tanging reference ikang nga ng ng pananalita yung grammar gramatika ay walang iba kundi ang Quran na hindi mo makikita yan sa ibang mga reliyon kumbaga kaya naman uh, batis sa sinabi ng Allah ang ibig sabihin ito yung batayan al qawluhu ta'ala sinabi ng al mu'minun sinabi niya kalla innaha kalimatun huwa iluha. So mayroon dito, makikita natin dito yung word na kalimaton. Na kung saan ang tinutukoy ng kalima dito ay ang tinatawag na al uh, sabi natin al-kalam. Okay? Al-kalam. Na nangangahulugan kalla. Ito yung alam natin no, na pag natin ang tinatawag na kalla. Kalla so fatalamun. Ito ay isang uh, sabihin natin harfu uh, rida, rida at sa harfu uh, ajaza nang ibig sabihin ay pinapasinungalingan yung claim. Ang konteksto ng ayan na ito, pinapasinungalingan yung claim ng mga non-Muslim o kaya walang panampalataya sa tinatawag na pag sila'y namatay, iba, ang sasabihin nila na sana umihiling sila sa Allah na sala bangunin silang muli ng Allah. Subalit, ang sasabihin sa kanila, kalla, inna kalimatun huwa kailuha. Katiyakan yun ay salita lamang. 'Di ba? Yan ay pananalita lamang na sinasabi ng nagsabi nito na gusto nilang bumalik para magbago. Subalit so, balik, uh, gir girgir lang kumbaga, 'di ba? Yan ay walang kabuluhan at hindi mapapakinabangan. So ang punto dito, ang tinutunan mapapansin natin in kalimatun. 'Di ba? Tunay na ito ay isang salita na sinasabi nila na nagsasabi. Na ang ibig sabihin al-kalam. Okay? Now, isyaratun ila kauli, uh, isyaratun ila kaulihi kail, na kung ito ay uh, indication kumbaga na nagsasabi na rabbir jiun ito yung kanilang uh, gusto mangyari kapag sila ay namatay na at namatay ni mana na ng palataya uh, rabbir Jion, panginoon ko ibalik mo kami di ba ito yung kumbaga ito yung speech niya okay ito yung speech rabbir Jion, panginoon uh, panginoon namin ibalik mo kami la'alli a'malu salihan fima tarakto di ba upang sa ganun gumawa ako ng mabuti ngayon, yeah, gumabuting gawain sa anumang bagay na hindi ko ginawa noon. After noon, sinabi ng Allah, may makikita mo 99 to 100, no? Sa After noon, sabi ng Allah, kala, innaha kalimatun huwa kailuha. Diba? Nay. Kumbaga, nay. Diba? Yan ang tanatawag na kalla. Tunay na ito ay sabihin natin ay salita kumbaga ng nagsasabi lamang nito mafifaida ba diba? so ang punto dito so makikita natin dito ito yung speech niya ito yung tanatawag na sabihin natin speech niya na kung saan ay binubuo ng paragraph. Binubuo ng sentence, binubuo ng paragraph. Kaya naman, itong sentence ito, paragraph, ang ibig sabihin sa Arabic, isang ay kalam. Ito ay kalam. Okay? Kaya naman, ang kahulugan ng, sali ang kahulugan ng kalima na tunutukoy dito sa aya ay walang iba kundi yung kanyang speech na nauna. So, ang punto dito sa grammar, ang kahulugan ng kalam ay, o ang kahulugan ng kalima ay al-kalam. Okay? So ipinapakahulugan ng kalima as a uh, buong speech or buong paragraph. Okay? At based, based on that uh, evidence, kumbaga. At ganyan din sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayan, sa hadith na nagsasabi, "Wal kalimatu at-tayyibatu sadaqaton." So ibig sabihin, ang pananalita at uh, at uh, na kung saan ay ang Al-Kalimat ang mabuting pananalita ay sadaka. Ito ay isang kawang gawa. So ang punto dito sa grammar, may kita mong ginamit ni na hadith is kalima. Na samantalang uh, basically ang kalima ay pag naunawaan mo, kapag medyo mababaw lang yung, kahulo, yung mo ng kalima, uh, isang word, isang tinatawag na word. Okay? Subalit so, sa hadith na ito, ginamit al kalima. Kung isang word lamang, hindi pwede mangyari yon Kasi pag sabihin Allahu Akbar, Subhanallah, ah, di ba, hindi lang binubuo ng isang word yan, kundi paragraph talaga, or phrase. Okay, phrase talaga. Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah, di ba? So, la ilaha illallah, so binubuo ito. Okay, mga pananalitang sabihin natin, mabuti, payo, advice, at iba pa. So, binubuo ito ng isang, hindi lamang isang salita, kundi napakaraming salita. Kaya naman, ang batayan, ika nga mula sa Quran at mula sa Hadith na ang kalima ay hindi lamang tumutukoy sa sabihin natin sa isang word bagkos ito ay binubuo ng speech. Okay? Binubuo ng speech. Minam? Uh, umpisa pa lamang ito, baka dumugo na yung uh, ano niyo rin. <laughs> ano ba yan naman? Ano ba naman yan, Ustaz? Akala ko, ano? Uh, dudugo na naman namin yung uh, ano namin dito. Okay lang ba? Nag-gets niyo ba yung sinasabi ko? Magsabi lang kayo pag hindi niyo nag ha? Kinect postal. Hmm. Yes. Ano Isa-isa lang ha, isa-isa. Okay, Asnia, sige go ahead. Eh, uh, itong applicate itong ano itong teksto na ginamit natin. Yan po ay PDF file. Gusto na bigay ko sa inyo. Sa download Sige, sige, siya labal. Sige, sige, ay okay. Ngayon na i, -i ko ngayon sa group chat, okay? Sa sa WhatsApp. Okay. Ang pwede lamang mak makakuha nito ay mga ano, ha? mga hola student, yung PDF file. E gusto sa mga hindi taga hola, gusto lang mag-copy, magbayad sila. <laughs> Kasi kasi bayad 'to, hindi uh, may bayad 'yung ano nito. Wala itong ano sa hindi mo ma ito sa ano internet. <laughs> Binayaran natin ito. <laughs> anyway, para lang uh, magkaroon tayo ng ano, reference. Wait lang po. Samahan. Wala pa kasing free available dyan sa ano internet. Hindi ko lang alam pero nag ako. Wala talaga. Ano yan? Tawag dyan. Mayroon mga books na physically may books na sa, hindi ko lang alam dito sa Saudi Arabia. Mayroon na dito. Sa Apmisri lang kasi ito na available pa eh. Sa Misir. Sa Egypt. Okay. Ayan. Nasa group nyo na po ha. Nasa group ng Hula Pay. Ano? Okay. Okay is para masubaybayan ninyo. Okay. So 'yun 'yun mga kapatid. So 'yun, makikita natin this oh na sa hadith binanggit wal kalimato tayyibato sadaqaton. Okay, pangatlong hadith na bilang batayan ng uh, author. Hadith asdaka kalimatin qalah sha'irun kalimatu labid Ala kullu shay'in ma khala Allah batilun. So ito yung maganda no sa akida din to no sa ano sa sa akida. So sabi niya, sabi niya, salam, ng Rasulullah, asdaka, pinakamakatotohanan kumbaga kalimatin, okay, na speech. So pinakamalo uh, pinakamakatotohanan. So dito, ang speech ang ipinapakahulugan na binubuo ng hindi lamang isang salita. Okay, pinakamakatotohanan ng salita, kalaha ay ang sinabi ng uh, syair, shair, ng poet kalimatulabid, na kung saan ay yun nga yung uh, pangalan ng ano nito ang pangalan ng share nito si Labid okay ala kullu shay'in ma khala batilun di ba actually hindi ko alam kung ito ay statement ni Prophet sallam o sino pa maayos. I think statement na uh, napag-aralan natin ito sa tinatawag na sabi natin din sa kolom mufid ala kita bitauhid ala ala kullu shay'in ma batilun ibig sabihin lahat daw ng bagay maliban sa Allah ay na Panginoon na tinuturing na Panginoon ay batil. Ibig sabihin, huwad. Okay, ay huwad. So, ang punto dito sa hadith na ito, yung tanatawag na word na kalima. Okay? Word na kalima. Ibig sabihin, ay uh, yun nga. Kasi ito yung tinutukoy dito eh. Ala kullu syai'in ma khalallah batilun. Samantalang uh, sinabi niyang kalima, asdaka kalima. Sabi, pinakamakatotohan ng salita o pananalita, di ba? Ay ang sinasabi ng poet na si walang iba kundi si Labid at ito yung kanyang sinabi. Ito yung kanyang kalima. So, ang punto dito, ang kalima nangangahulugan na ito ay al-kalam. Al-kalam. Yes, nagdas ka ng uh, paamo paa mo. Al-haf al-fajr. Al haf uh, al fajr al fajir Okay. Sorry, boss, nagpindot ko lang. Ah, okay. Ay, bro, yung pangalan mo taga al fajir yan talaga yung pangalan mo? No? Alphajer. Alphajer Al po. Akala ko alfaj alfajir kasi problema pag no. Alphajer. Magkaman. Yeah. Problema pag Alphajer <laughs> mo. Yes, kasi pag sa Alphajer, criminal bro. Patay tayo dyan. Okay? okay? So Alphajer dapat na. Da. Alphajer. Dapat Alfajar no? Mas, no? mas para hindi magkamali yung ano. Anyway, by the way, kasalanan niya. si Kanino ba kasalanan yan? <laughs> Pinangalan lang naman sa iyan. Okay, anyway. <laughs> Pangapat, mga kapatid, uh, nanukaw luka, uh, sinabi mo na alkal khatibu kalimatan mo asaratan. So, nagbigay daw ng uh, ang khatib, ang, alam natin ang khatib noon, nagbibigay ng sermon. So, nagbibigay ang nagbibigay ng sermon ng kalimatan mo asaratan. So, dito yung word ng kalimatan, ng salitang sobrang uh, sabihin natin uh, uh, nakaka kung Okay, na uh, useful at saka fruitful, di ba? At saka nakakaantig ng mga pananalita. So ang punto dito ang mahalaga, mga kapatid, ito yung mga batayan ng author na kung saan ang kalima ay ipinapakahulugan bilang alkalang, bilang pananalita. Okay? Na kung saan ang pananalita ay hindi lamang binubuo ng isang salita, bagkos ito ay higit sa isa pang salita. Now, okay. Kaya dito sabi niya, falafdu kalima, fi kulli ma sabaka bihi al yung kalima daw na binanggit sa mga proof sa mga batayan na ito lahat ng ito ay nagpapahiwatig sa kalam okay kalam wa hadha huwa al lil-kalima at yan daw ang ibig sabihin linguistically literally ang ibig sabihin ng kalima ay kalam okay so linguistic meaning ang kalima ay kalam Okay, ang salita ay, ang word ay speech. Ang salita ay pananalita. Okay? At least nagkaroon kayo ng idea. Sabihin nyo lang pag malabo ha? Para at least uh, malaman natin kung pwede tayo mag-adjust. Okay. Now, let's talk about the uh, istilahan, mga kapatid, sa panampalatay ng Islam. Okay? Sa istilahan tayo. At yan ang tinasabihin natin. Yan yung ating uh, tinatawag na uh, mahalagang punto sa tinatawag na istilah. Okay, wait lang po and anong page na po ba? Hindi ko makita kasi yung presentation. Ang um, page po ay uh, page 5. Okay, okay, page 5. Have fun. Then, ang, alam ko may mga teacher dito, no? Tulungan nyo ako pagbanggit sa mga terminolohiya pagdating katumbas ng English o kay Tagalog, no? At least magtulungan tayo dito kasi alam natin gumagapang din ako sa English at saka sa Tagalog. Pinakamababang subject ko dati yung grammar na yan, yung mga ano yan. Okay. So, yun nga alkali istilah kaulun mufrad. Ito yung ating nais na ano dito. Subalit so, uh, yan yung linguistika kanina, let's talk about uh, sabihin nating istilah or sabihin technical meaning kumbaga. Technical meaning o according sa sharia meaning nang tinatawag na kalima. Al-kalima filistila kaulun mufrad. Okay, Istilahan, mga kapatid. Yan, ito yung pinakamalaga. Pag uh, technical sense kumbaga, meaning ng kalima ay kaulun mufrad, single word. Okay? Single hindi asing ah, hindi single ma'am ha, kundi single word. Single word. Okay? So isa-isahin natin Baybay, bay, kaulun, ang ibig sabihin ng kaulun ay ang kaulon ay word. Okay? Ang kaulon ay mali pala. Okay? Ang kaulon ay word, kumbaga kung ating isasalin sa English, no? Kaulon, sabihin ay kasabihan, ito 'yon. Kasabihan, kaulon, wal lafdu dallu ala ma'nan. Big sabihin ang ito yung uh, lafad. Ang ibig sabihin ng lafad, ito yung pagbigas, o kumbaga, ah, uh, ito yung pag, uh, okay, salita. Lafod at saka no, pare-parehas pari, pari ng mga kahulugan yun eh. Ito ay isang tinatawag na binibigas, ika nga, na kung saan nagpapatunay sa kahulugan. May kahulugan, kumbaga. May sense, mayroong tinatawag na kahulugan. Pag sinabi mong uh, Muhammad, may kahulugan yun. Pag sinabi mong Baitun, may kahulugan yon. Pag sinabi mong uh, Kursiyon, may kahulugan yun. Okay? Yun yung kaul. Yun ang tinatawag na kaul. Nangangahulugan ay isang word. Kumbaga, isang tinatawag na salita pa rin. Okay? Ito, ito ay isang babigas bigkas na kung saan nagpapahayag ng kahulugan. Yan ang ibig sabihin ng kaulun. Almufrad, ang ibig sabihin ng almufrad ay basically ito ay uh, sabihin natin tinatawag na una kumbaga. Okay? Na sabi dito, ka, huwa malaya dullo juz'uhu ala juz'i ma'na ito ay kung ano ang bahagi nito. Ang bahagi nito ay hindi nagpapahiwatig ng isang bahagi ng kahulugan nito. Okay? Ibig sabihin dito ay uh, uh pag mong ano, buo yung kahulugan nun. Di ba? At hindi yung kahulugan yan ay hindi naka, walang kaugnayan doon sa isa pang tinatawag na ibang kahulugan. Ang mahalaga yan. Single. Pag sinabi, single, single. O hindi ano mo pwedeng dublihin. O, uh, sa atin kasi pag tinagalog yan, madaling maintindihan. So ang punto dito para hindi kayo malito no malibog, mumalibog. Bisaya kasi malibog. Ibig sabihin malito. Okay? Uh, ibig sabihin kaulon mufrad, single word. Okay, single word. 'Yan ang ibig sabihin ng kalima sa technical meaning, single word. Kaya ano bang single word halimbawa? So magbigay tayo ng halimbawa, meron dito. Ito 'yung mga halimbawa nito ng kalima, uh, technically speaking, halimbawa Muhammadun, single word siya. Fatima to, single word siya. Kalamun, single word siya. Kitabun, single word siya. Baitun, single word siya. So, technically speaking, yan ay kalima. Yan ay tinatawag na kalima. Okay? Halimbawa, fakitabo, wanahoy kalima. At ito yung isa sa mga halimbawa daw ng word, ikaw, lian na ho, lafdun, dala, alamana. Sapagkat, ito ay binibigkas, kumbaga, o sinasabi na kung saan may kahulugan, nagpapahiwatig sa kahulugan. Pag sinabi mong kita, malam natin yun. iba, Aklat. Walay sa kulu harfin ma namin ho, dalan ala juz imin maana. At hindi daw, ano, lahat daw, eh, sabihin, hindi daw lahat ng sabihin natin ng, ng harf, ng word, ika nga, ay mula rito ay nagpapatunay, ika nga, sa kahulugan ng bawat, ano, bawat, uh, bawat uh, harf. Halimbawa, pag sinabi mong kita, oh, kitab. Ang kidja, wala namang kahulugan. Ang ta dito, wala namang kahulugan. Ang ba dito, wala namang kahulugan. Pero pag binumo yan, may kahulugan na. Meron tinatawag na kahulugan. Okay, ang amma, amma kitabu zaidin. So dito, kitabu zaidin, mayroong compost dito which is book of uh, book of zaid. Okay? Yan ang kitabu zaidin, book of zaid, aklat ni zaid. Palay sabi kalima. So dito, hindi daw siya tinatawag na kalima. Technically speaking, ang Book of Zaid, hindi siya tinatawag na kalima. Okay? Lian na Murak ka Sapagkat ito ay compound compound words. Okay? Compound words. Pag sinabing murak ka compound words, binubuo siya ng dalawang salita, pinag-isa. Min juz'ain huma kitab asaka zaid. Kitab asaka zaid. Kullo min huma yadullu ala juz'al ma'ana. Aladidalla al alayhi al-murakab. Kitabu zaidin. Naku kaya uh, yun nga ang punto rito mga kapatid na yung bawat isa, kita bu zaidin, isa-isa siya mayroong merong tinatawag na sabihin natin kahulugan ng bawat isa. Pero pag pinag-isa na, nag-iiba na yung kahulugan. Okay? Nag-iiba na yung tinutukoy kumbaga. Di you no? Know? So ang punto dito, pag uh, sinabi nating uh, technically speaking, pag sinabi nating kalima, ito ay tumutukoy sa single word diba single word pag halimbawa pag nagbigay ako sa inyo sa halimbawa sa inyo magbigay kayo ng halimbawa ng kalima oh so word lang ang, word lang word lang ang ano word lang ang uh, sasabihin niyo huwag kayong mag-speech na para kayong nagtula o kayo nagmaalala mo kaya okay kasi ang tinutungan natin dito is yung isang single word okay not unless kapag sinasabi natin magbigay ka ng kalima ibig sabihin ay speech kumbaga which is uh, literal meaning So, pwede mong gawin yun. So, we're talking about the technical meaning. Okay? Sa madaling salita, mga kapatid, ang ah, punto dito sa page na ito, na sinasabi dito, dalawang meaning ng kalima. Okay? Ito may ka story short. Kumbaga, ang kalima, dalawang meaning. Ah, unang meaning, kapag ito ay dadalhin natin sa literal na pagpapakahulugan, ang kalima ay kalam. Ang kalam, ibig sabihin, ito ay pananalita na kung saan binubuo ng maraming salita. Okay? Barami ng salita. Hindi lamang isa, kundi higit sa isa. Samantalang kapag dadalhin natin ng kahulugan sa technical meaning, ang kalima ay nagpapahiwatig sa ito ay single word. Isang tinatawag na salita. Okay? So, now dito mga, is more interesting ikaw nga itong tinatawag na ito sa page na ito kasi pag-usapan, aksamol kalima. Ito yung mahalagang dapat ninyong maintindihan at sa katinatawag na maunawaan. Okay? lang po. Kasi na gano'n sa ano. Ay, lang. Eh, okay. Aksamol kalima. Ayan. Ibig sabihin ng Aksamol kalima, uh, mga uri ng kalima. Mga uri ng kalima. Okay. Mga uri ng kalima ay mayroong tatlo pangunahin. Ito yung sinasabi natin sa staff sir natin. No? mga uri ng kalima na kung saan ito ay tatlo. Ismun, ayan. Meron na kayong idea nito. Ismun, ang ibig sabihin ay noun. Pangalawa, ay walang iba kundi ang فعلون. Ang ibig sabihin ng فعلون, okay, ay ito ay verb na kung itagalog natin ay pandiwa. Diba? Then, harfun. At yung harfun naman, ito ay tumutukoy sa sabihin nating ay particle sa English, ika nga. O sabihin natin ay preposition at iba pa. Bukod sa Bukod sa tinatawag na verb at sa ka noun, lahat ng ito ay papasok sa harfon. Tandaan natin 'yan. Bukod sa verb, bukod sa noun, ibig sabihin saan siya mafo-fall. Mafo-fall siya sa particle or preposition o tinatawag na harf. Harfon. Tatlo lamang yan. Okay? Para magkaroon kayo ng uh, sabi nating foundation sa bagay na ito, hindi lumalabas ika nga yung ating binibigkas, yung ating sinasabi sa tatlong uri na ito. Either sa verb o either sa tinatawag na noun o either sa harf. Either sa tinatawag na harf. Okay, yun po yan. At least para sa ganun ay ito yung magiging uh, ano ninyo, batayan. Una-una, isa-isahin natin. Aw, uh, awla, awalan al-isim. Una-una sa lahat, ang ating pag-aaralan o ating didiscuss ay eh, walang iba kundi ang noun. So, meron tayong the noun. Okay? Ang pangalan. Ayan. O, saan ka pa kayo? Nag-Arabic na, nag-English na, nag-Tagalog wala Walang bisaya. Walang may bisaya, anak. Kaya ang pangalan. Ano ba ang ibig sabihin ng pangalan? Huwa kalimatun dalats ala maanan fi nafsiha. Ito daw ay isang salita, ayan, isa daw salita na kung saan nagpapahiwatig sa mismong kahulugan sa kanyang sarili. Sam itself, mayroong, ayong kahulugan nito ay tumutukoy sa kanya mismo, sa sarili niya. Walang takta rin, at walang kaugnayan, at walang hindi mo umuugnay, kumbaga sa panahon. Sa tinatawag na panahon. Ang malaga, noun, noun. So simple as that. Noun, pangalan, yun na yun. Naho Muhammadun, halimbawa, kagaya halimbawa ng Muhammadun, Fatimato, Kalamun, Kitabun, Sajaratun, Baitun, Karamun, Bakbuklun. Anong mga ibig sabihin ng mga ito? Muhammad, alam natin Muhammad, name of person. Fatima, name of person din. Kalamun, name of uh, thing. Ayan, name of thing na kung saan ay pencil. Ayan. Kitabon, name of thing din na kung saan ito ay book. Okay? Sajaraton, name of plant. Uh, name of ano, tawag sa tanatawag na ano? Puno, ayan. Name of thing also. Sabihin ay tree. Baiton, name of thing na kung saan ito ay, sabihin natin ay uh, uh, house. Ayan, bahay. Karamon, name of ano siya, para siyang character, kumbaga, katangian, pang-uri. Pang, -u, pang -uri. Karamon, ibig sabihin ay uh, pagiging ano nito, uh, pag generosity ka nga. Generosity, yan. Bukulon, which is kasalungat ng karamon. Bukulon bis ay pagiging tinatawag na, anong uh, tawag sa matangalog yung bukulon? Uh, ano ba yun? Pag maano, pag, kura, pag ka, bukulon, yung kasalungat nito, ano ba yun? Kuripot? Kuripot ba yun? <laughs> yes, kuripot pala, okay? Kuripot siya. So, yun yung ibig sabihin nun, buklon. So, lahat ng ito ay bahagi ng isim. Now, ngayon, uh, siyempre, bago niyan, uh, mamaya, tatanong ko kayo, magbigay kayo ng, maghanda na kayo sa mga sasabihin nyo, example ninyo, na naisip nyo na Arabic na isim. Okay? Kaya dahil dito, fakullu kalimatin minal kalimat sa sabi ka So, lahat daw ng mga nabanggit na ito ay maituturing na isim or noun. Lian na ala maana finafsiha. Dahil ito ay nagpapahiwati yung kahulugan nito nagpa ito ay tumutukoy at nagpapahiwati sa kahulugan mismo sa kanyang sarili walang taktaring rin at hindi ito umuugnay sa tinatawag na panahon so, di ba so alam mahalaga ang pangalan ito ay pangalan ng tao pangalan ng hayo pangalan ng bagay pangalan ng pook di ba so lahat ng ito ay tumutukoy sa isim Okay, bago tayo sa uh, idadako sa alamatalism, yung sign ng uh, para malaman natin na yan ay isim, may mga sign yan syempre, di ba? Yung pagmamahal nga may mga sign, yung isim pa kaya. <laughs> okay, isa-isahin natin ngayon based on al uh, alphabetical order. Magano tayo ngayon ha ng mga example ninyo. Aywa si kapatid na Arzam, Arzam paki-on yung mic ninyo, magbigay ka ng kalima or sabi nating isim, sorry, isim, isim. Arjam. Assalamualaikum. Hmm. Papasok dito pagkatapos sa tawagin, hindi magsasalita. Ano, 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 ano yan? Anong mayroon tayo dyan? Okay? Uh, wala si si Arjam. Mamaya pag hindi ka nagsalita, i-kick out talaga kita dito. Sinasabi ko sa'yo. Aisha. Aisha Upam. Ah, sis, sino to? Sister Aisha Upam masukat. Wala. Pagpupunta kayo rito mga ano ha, kailangan mag-participate kayo. Hindi hmm, kayo magpa-participate na doon ka na lang kayo sa live. Hindi po ako sa nagluluto. Nagluluto -nag ah, no. ka pala. No, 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 no. ma excuse pala. Okay, baka mas ako pang sisihin mo sa baka masunog yung luto mo. So mamaya, pag ready ka na, magsabi ka lang. Okay? Okay, napilot ko lang yung thumbs ah, up. Sige, sige. Okay. okay, al uh, al fajr, uh, magbigay ka ng sabihin natin, magbigay ka ng ano ng uh, ng uh, isim. Da dapat ah, uh, isa lang. Hindi ko naman dapat uh, magbigay multiple eh. Pas bigyan mo nang ano at sa the same time meaning para at maraman din ng mga ano. Ano ba ang ano? Ang, ang sayo is Daraja. Uh, darajaton. Okay, di maraming klase ng daraja. Pwedeng bicycle. So pag daraja na, na uh, nariya, yun ay tumutukoy sa motorcycle. Okay, darajaton ibig sabihin cycle or bicycle or tricycle, pedicab o ano pa man. Okay, good. At least yun ay ano, as okay, Anisa? Sir Anisa? Sister Anisa. <laughs> okay, mayroong mga excuse dito. Sir Anisa, wala. Papasok din tapos tulog. Ano ba 'yan? RV. Assalamualaikum. So, Sir RV, aywa. Yes, magbigay ka ng ano tinatawag na ano, ng ng isim, example. With meaning ah. Ha? ha? Ano tufahon. po yung? Tufahon. Good. Okay. Tufahon. ibig sabihin ng tufahon. Apple. Apple. Okay. So, good. Masyarat na Ah, Asnia Kamad. Asnia? Yes. Ano yung sample mo? Byton. Well, yung wala dito, syempre hindi pa nabanggit. Daya-daya ninyo. Yung wala pang nabang yung hindi pa nabanggit dito. Okay, Maria Moon. Maria Moon. Maria, Maria Moon talaga. Okay. Anyway, uh, ang Anyway, ang Maria Moon po hindi pwedeng magkakaroon ng ano ng tanwin. Okay, hindi pwedeng siya pwedeng tanwin sapagkat yan ay hindi po Arab yung Maryam. Yan po ay salitang banyaga. Okay? So, ang magyano ka pa ng ibang salita, ano, uh, bukod sa Mariam, kasi noon masyado yung ano, ipangalan ng tao. Yung iba naman. Oh, Sister Asnia. <laughs> ha? Wala kang ibang na ano, alam na Arabic na ano, yung ano, nalaman mo. Ha? <laughs> ah, Asnia, ano yun? Widao. Wida, widaun. Diba? Yung ba? Widao. Bayda. Ah, bayda. Ba. Good. Ito Is, ay? Widao. Ano yun? Widao. Bay Baydao. Bay bay ano bang ibig sabihin nun sa an sa ano, sa, sa tagalog Tagalog? Ah, okay. <laughs> Hindi ba iba? Build. Okay? Build po. Okay? Build. Pag sinabi mong bayda, ano po yan? Natawag dyan. Okay? Yan po ay kulay puti. Kulay puti ako. pambabae. Feminine. Okay? So, good. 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 Masyala na Yes, uh, sister, uh, after asnia, bibilin? Kawiyon po. Kawiyon. Okay, good. Anong ibig sabihin ng kawiyon? Uh, malakas. Malakas. Masyala. So, Walang duda, kabilang siya sa tanataw part pa rin siya ng isim. Okay? Bayrida. Yes, Bayrida? Bayrida. By Rida. Yes, by Rida? By Rida. Mm -hmm. Magbigay ka ng isim. Magbigay ka ng example ng isim. Ano daw? Ano daw? Di ko maintindihan ang nasa isip ko kanina, gatas, pero hindi ko alam nang isipin mo, ay ang arabic ng gatas. Gatas, ah, okay. So, so nagsisimula siya sa ha. Ah, halib, halib ayo. Okay, halib. Halibon, 'di ba? Halibon. So dapat, anong, ah, dapat ano, uh, dapat magano kayo mag kayo ng mga sabi nating maraming vocabulary. Nakakatulong yun. Okay, Sister Cherry, after Sister Bayrida. Sister Cherry? Okay. Oh Najmun. Anong ibig sabihin ng oh, Najmun? Star, mashallah, okay? Najmun. Then, Dadilin? Yes, Dadilin? Assalamualaikum. Uh -huh. Masa po ano po ang uh, iyong ano, may, may contribute sa ano po sa ikaunlad ng ating bayan? Okay? Dijajun. <laughs> Okay. Okay. Di jajun o da jajun? Da jajun. Ah, Okay. Da jajun po yan. Okay. Da jajun or da jajatun. Okay. Good. Da jajatun. Masya Allah. Yes. Uh, dato ikon? Sagurakat. urakat. Anong sayo? Ano ang ano contribution mo? Sundukon. Sundukon. Masya Allah. Tabarakala. Anong ibig sabihin ng Sundukon box mashallah tabarakallah okay good yes uh, kapatid na uh, sister Downey, yes ano yung sa inyo po mumaridatul mumarridatu ano ibig sabihin na mumarridun female nurse okay female nurse mashallah tabarakallah good adirhana uh, sampang yes ano pong sa inyo mudarison mudarison ano ang ibig sabihin na mudarison Teacher, mashallah. Male or female? Uh, female. Uh, female, female. Okay. Female? Mudar rison? No? Mudar rison. Mudar Okay. Yan po yan. dari satun Good. Okay. Fatima Lucy next. Fatima Lucy. Okay, Sister Fatima, wala. Fatrina, sa Morakat, aywa. Miftahon. Miftahon. O, anong ibig sabihin na miftahon? Okay, Susi, mashallah tabarakallah. Okay, good. Okay, Fatrina, next, Fatrina. Sister Fatrina. Okay, wala. Ah, Halima. Halima. Okay. Sister Halima, wala. Ah, Halima, yes. Go ahead po. Kerdon. Kerdon. Ano? Ano ibig sabihin ng kerdon? Kerdon. Ah? Huh? Yes. Ano ibig sabihin nun? Monkey. Monkey. Okay, mashallah tabarakallah. Okay. But do you believe that you belong to monkey? Ah, joke lang yun. Okay. Okay. So, gan yes. <laughs> Darwin. Okay, ah uh, Sister Jamila. ayo, uh, mayroon pala Sister Jamila. Sa ano pala siya? Nasa pagtuturo. Baka ano. Sister Khadija? Yes, Sister sa Khadija. Salamat po. Salamat Yes po. Sa, sa, sa ano po yon Sa Yaraton. Sa Yaraton. Sa Yaraton. mashallah Sa Good, good. Okay, Sister Mardia. Yung hindi pa nga nabanggit ha, kailangan mga ano kaya hindi pa nabanggit ng mga adat saka dito. Sister Maria, ah, baka nagluto. Okay, Sister Maria. Ba, Sister Maria? Okay. Sa burakato po. Yes po. Wardaton. Wardaton. Okay. Wardaton. Ibig sabihin ng wardaton ay? Flower. Flower. Okay. Bulaklak. Okay. Tuyot o hindi? Ay, joke lang. okay. So, sinunod is uh, si Sir Mariam by Byron. Si Sir Mardia, nandyan ka? Salamat na ikaw. Salamat po ba? Yes, Mardia. Yes, kayo po. Si Sir Mardia. Ah, kani, ah, si Mardia muna kasi kanina hindi nakasagot. Mardia? Okay, walang huh? internet. Sir Mardia, nandyan ka ba? Okay. Mariam by Byron? Alam salam alaykum, Ustaz. Alam yes, no? Sige po. Ano pong sa inyo? Ano po? In, in, in Sobre. Zarfon. Good. Zarfon. sabihin ay Sobre. Okay? Then, nabila Abdullah. Go ahead. Bakaraton. Bakaraton. Anong ibig sabihin ng bakaraton? Baka. Baka. Okay, good. Sister Nurhaya Dimalon. Yes. Senor Haya. Okay, wala. Raifa. Yes po, yes po. Ay, Norhaya, um, go ahead. Okay. Uh, <coughs> paula. Ano po yon? Paula? Ano po? anong, Opo. An, anong Paula? Lemon. Ha? Lemon. Lemon. Paula. Paula boy yun? Table. table At, po. Ano yun sa na binanggit mo? Paula? Pa Bago sa akin yun ha. Hindi ko alam yung word na yun ha. At tao ba ka naman tawila ton Ah, ako okay, yan. Tawila tun. Tawila Okay, akala ko taula ton Okay, akala ko pangalanan yan Okay, tawila tun. Okay, tawil, okay, pag talagang mali yung pagbigas <laughs> talagang, ma mawiwindang tayo. Okay. Okay lang yan. Raifa? Sister Raifa? Go ahead. Paminon po. Paano? saminun Anong ibig sabihin? Mataba. Mataba. Saminon. Hindi samin ha? Sa. Sa. Saminon. Okay. Good. Masya Allah. Then, araw. Ouch. Ang sakit naman noon. So, pasensya na po sa mga ano ha? Wala pong pinatatamaan diyan. <laughs> Kung meron man. <laughs> okay, uh, Sister Romayda, and that Sister Romayda ata nasa ano eh. Nasa nasa ano? Nasa, nasa work. Yes. Sister Anjem ba Sister Aborda kanina Jamila? Okay. Yes, uh, Sister Jamila, ah. Uh. okay. Sister Aisha, nandiyan ka ba kanina? Okay, go ahead. Ano po yung sa inyo? Ano po? Ay, nabanggit na yung sa Jara kanina. Nabanggit na rito yung sa Jara. Ito y po, oh. okay, yan po, three. Yung hindi pa nabanggit. Ay, nabanggit na rin yung byton. Ayan o, oh, byton. Oh. Ano pa? Wala na? Wala na maisip? Okay. O oh, bata, oh, diba? bata diba? Okay. Uh, okay. ano yun? Bata, di ba? O kaya matanda, o kaya ano, di ba? Tatay, nanay. Hmm. Okay, as uh, uh, Sister Zura uh, Zuraini, Bilungan. Yes, yeah, Sister Zuraini, wala. Sister Safara? Assalamualaikum, Muhandison. Muhandison, anong ibig sabihin ng Muhandis. Engineer. Engineer. Okay. Babae, lalaki? Lalaki. Lalaki. Okay. Sarami, sandigan? Yes? Muktabaron. Muktabaron. Anong ibig sabihin ng Muktabaron? Laboratory. Laboratory. Masya Allah, Wafa, haji, satar? Angay ko. Samarakato? Kamaron. Kamaron. Anong ibig sabihin ng Kamaron? Moon. Moon. Okay. Masya Allah, Okay, sino pa hindi pa natawag? Jamila, ay sister Jamila Borda. Go ahead. Alaka. Ano yun? <laughs> yes. Hollywood. Palibon. Palibon. Babay, lalaki. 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 Masya'la tabarakal. Para kang nasa yung iba. May mga iko-iko pa. Ano, ninyo. Speaker. Ah, okay. Speaker yan. na ah, yung problema speaker. Masya'la, go ahead. So, yun na po yan. Okay. <laughs> Uh, at least, uh, nagkaroon kayo ng idea, yun yung tanatawag na isim, kumbaga. You know? So, tandaan natin yung isim. Siyempre, pag pinag-aralan natin yung uh, isim, may mga sign yan para malaman ninyo na siya na nga ay isim. Diba? Siya na nga ay tanatawag na isim. So, kinakailangan ninyong, napakahalaga, malaman ninyo yung mga sign. Diba? Tayo nga eh, ay minsan uh, naghanap tayo ng sign. So, dapat... Uh, Ganon din sa pag-aaral natin, may mga sign din yan. Alamatul isim. Narito yung mga sign ng isim. Okay? Yung mga sign ng tanatawag na isim. Una, lil isim alamatun tumayizuhu anil fi'li wal harf. Para daw sa pangalan, ay may mga palatandaan. So pag sinabing mga pangalatandaan, hindi lamang isa, kundi maraming mga palatandaan. Maraming tinatawag na mga palatandaan. Na kung saan ito ay nag, uh, nagbabatay, kumbaga, naga uh, ito yung uh, elemento na kung saan upang maiba ikang makita yung kaibahan niya sa fiil, sa verb at sa sa harf sa preposition or particle ida wajadat tuahidatan minha fi kalimatin kapag nakita mo raw ang isa mula sa mga sina ito mula sa tinatawag na noun ikang doon sa word na yaon aw raita annaha taqbaluha fahkum 'alayha bian annaha ismun o di naman kayo nakita mo na ito ay tumatanggap ito, ika nga, okay? Tumatanggap ito ng mga sign nandun sa kanya, tumatanggap. Ika nga, literally nandun at saka tumatanggap siya, then kinakailangan hatulan mo na yung word na yun ay isim. Yung salita na yun ay tinatawag na isim, you know? Kaya pag uh, may mga indication nandoon, ika nga, okay? Nakikita literally, physically nakikita yun, o kaya tumatanggap ito, may mga anumang nagpapahiwatig, then therefore ito ay tinatawag na isim. Now, okay, narito yung tanatawag na isim mga kapatid. Una, now, narito yung kasay uh, ng isim. Una, aljar. Aljar, mga kapatid, ang ibig sabihin, ang sign ng isim ay tumatanggap siya ng aljar. Tumatanggap siya ng suhol. Okay? At ang suhol nito ay aljar. Ang aljar, ano bang aljar na pinag-aralan natin? Ito ay kasra. Okay? Ang kanyang kasra na harakah. Okay, malinaw? Na kung saan? Genitive case. Kung idadali natin siya sa kaso, sa korte, ang pangalan ng kanyang kaso ay genitive. Okay? Genitive case. Yan. So, ang pangalan ng kanyang kaso ay genitive case. You know? So, kakasuhan natin siya ng genitive case. You know? O kaya'y tumatanggap siya. ng una. Isa. Pangalawa, tumatanggap siyang tanwin. So, kapag nasa kanyang tanwin o tumatanggap siya ng tanwin, ano ba ang tanwin? Ito yung tanatawag na sabihin natin, fathatayin or kasratain o kaya ito na tawag na dammatain. Ito yung nonation kumbaga. Sa English yon yung nonation, tanwin. So kapag ang nakita ka na mayroong tanwin ay okay tumatanggap siya ng tanwin and then hukuman mo siya ika nga hatulan mo siya na isya siya ay isim na siya ay noun. Then tinatawag na ang nida. Okay? Ibig sabihin mga kapatid ay ang nida yon yung uh, pagpantawag ba kumbaga. Ito yung sabihin natin ang tawag. Nida uh, sa Arabic, oh sa Arabic, sa tinatawag na English ang nida ay yun yung sabihin natin na vocative. Okay? and nida. Ang ibig sabihin ng an nida ito ay vocative. Vocative. Vocative ang ibig sabihin ng vocative. hindi ko lang sa Tagalog eh. Ayun natin eh. check natin vocative. Ayan. Kung saan ang vocative ito yung vocative. Relating to or denoting a case of nouns, pronouns, and adjectives in Latin in other languages used in addressing or invoking a person or thing. So yung mga pantawag ba, ginagamit yapulan, yeah, mga ah, ganun, mayroong ito na na, mayroong mga sabihin natin ah, na una rito na ginamit sa pantawag Diba? So 'yun ay ang kasunod nito, kasunod nung ginagamit sa pantawag ay isim 'yun. Tinatawag na isim. Ang pantya is anida. Then of course, tumatanggap din siya ng alif wal lam. Alam natin yung alif wal lam, ito ay tumutukoy sa ma'rifa. Kaya tinatawag na alif alam uh, lam al-ma'rifa. Ito yung uh, sabihin natin na uh, al-ma'rifa uh, ginagamit siya sa pang ano ba? Uh, pantukoy kumbaga o kaya ay ginagamit siya sa sabihin natin sa definite noun ayan alif lam ito yung mga sign ng definite okay definite noun kumbaga tukoy na pangalan kapag kasi ang alif lam pumapasok siya sa isim okay wal istinado ilay at saka 'yung tinatawag na sabihin natin, wal istinado alay ang ibig sabihin ng tinatawag na al istinado ilay mga kapatid okay na kung saan yung parang ano para sa uh, tawag diyan parang mudaf parang mudaf at saka mudafon ilay ibig sabihin mamaya uh, malalaman natin yan kung isa-isahin natin yan evaluate natin yung sabihin natin yung bawat uh, ano nito lang ha Ano ba yun? yes, go ahead. May tanong Pwede po bang mamalaglakihan ng konti ang screen? Ano um, eh, gano'n ba talaga? Ay, gano talaga. Pwede mo ang zoom, sis. Ay, sige. Okay. Ko mag-zoom. Ah, okay. Okay. Okay na, nag zoom nyo na po. O kasi pag cellphone po 'yung gamit ninyo, ay maliit talaga sobra. Okay? So ngayon isa-isahin natin 'yan, mga kapatid. Ah, uh, isa-isahin natin 'yung sabihin natin, 'yung tinatawag na ano? So, una, aljar. ko tayo ngayon sa tanatawag na isa sa mga sign ng isim ay walang iba kundi aljar. Ayan, aljar. Nang kung saan? Sa aljar, ito po yung uh, kaso, ika nga, na genitive case. Ayan. You know? Ang ibig sabihin, ayaw wait lang ha. Jar, ay, ibig sabihin yung genitive. Sa genitive tayo, genitive case. So, kabilang sa mga sign ng isim ay genitive case. Kaya pag nakakita kayo, kapag nakakita kayo ng isang word, tapos sa dulo nito ay genitive case or kasra, then uh, uhukuman mo siya basically ng noun. Pero uh, may mga case kasi no, na genitive case siya pero hindi siya noun. Kaya naman, malalaman mo lamang siya na isim kapag merong ibang proof ika nga outside doon sa tanatang na genitive sa pagiging kasra nito. I may mean, may mga supporting proof, supporting evidence na nagpapatunay na talagang sakto na yun ay ism But anyway, makikwata natin yan. Okay. Huwa ibaratun anil kasra, al kasra til ano ito yun? Uh, Yuhadithuha al amilu aw ma Ibig sabihin, ito yung tumuto ko ika nga. Uh, of course, kasra. Sa so, tinatawag na kasra na kung saan ay uh, Uh, yun nga, gumawa, naba, okay sabi natin yung representative, representation ng kasra. Kasi, alin bakit? Bakit sinasabing mayroong representation ng kasra? Halimbawa, may mga ano kasi, may mga isim na hindi uh, hindi siya tumatanggap ng kasra. Hindi siya tumata hindi, hindi siya pwedeng malalagyan ng kasra. Halimbawa, uh, yung tinatawag na Musa. Okay? Musa, alin mo? Fi Musa. Hindi mo pwedeng ilalagay ng ano yan, lagay ng isim yung musa yung dulo, muse. Hindi pwede. Kaya naman, mayroong representation mo ito sa tinatawag na niyaba o kaya okay sa mahal o kaya sa kalagaya na, na siya'y nasa genitive case. So makikita natin, malalaman natin yan. Ang importante dito, para hindi kayo maguluhan, basically kapag nakakita kayo sa dulo ng isang word na nasa kasra, yung dulo nito, ibig sabihin, basically ang hukom dyan ay isim. Okay, alimbawa, Nahu sallam okay uh, sallamtu ala muhammadin to ala muhammadin so makikita natin dito yung word na muhammad muhammad di ba so ismun majrur bi ala so makikita mapapansin natin dito siya ay nagkaroon ng tinatawag na isim siya yan noun siya na majrur ang majrur nahon siya na nasa kalagay ng genitive genitive case Ulitin po natin ha. Ang, pang, ang ang, katawagan kapag inilagay ang isang noun sa sa kaso ng ano, sa kaso ng na genitive case, ang tawag sa kanya is majrur, ismun majrur. Okay, ismun majrur. Ulitin natin ha. Kapag ang noun ay nilagay mo siya sa kalagayan ng tinatawag na genitive case, ang tawag sa kanya sa Arabic ismun majrur. Ismun majrur. Okay? Namang tanong, Ustad, anong dahilan kung bakit naging majrur o bakit naging kasrajan o kasratain? Ang dahilan, may mga dahilan din yan kung bakit siya nagiging uh, nasa genitive case, nasa kasrang kalagayan. Kasi lahat may kadahilanan. Everything has happened for a reason, kumbaga. Di ba sabi nga nila? So, ibig sabihin may dahilan yon Kaya, kaya nag, uh, nagbago yung... Uh, kasi am uh, ang pinaka-original talaga nyo is damma. Lahat ng noun ay damma talaga yan. Originally, originally speaking, lahat ng noun ay damma or dammatay. Nasa kalagayan ng damma or dammatayin. Mag, magbabago lamang yan into kasratayin or kasra or fathatayin or fatha. Kung may kadahilanan. Kung meron tanatawag na kadahilanan. Tandaan nyo yan ha? Okay. Now, isa sa mga kadahilanan kung bakit ang isang noun or ang isang isim ay nalalagay sa genitive case or majrur dahil sa preposition. Naunang preposition. Okay? Naunang tinatawag na preposition or yan, harf, ika nga. At yung ala, kabilang yan sa tinatawag na uh, yung uh, binagay natin kanina, yung una, no? Kabilang yan sa sabihin natin, uh, saan ba yun? Okay? Saan ba aksam? Uh, Kabilang yan sa tinatawag na harphone. Kabilang yan sa harpoon. Na kung kaya, ito yung rules niya na mga kapatid. Ha? Uh, ang rules niyan, kapag ang isang pangalan ay napasukan o kaya naunahan ng preposition, yung pangalan o yung noun na ito o tinatawag na isim sa Arabic, ay magiging major nasa kalagayan ng genitive case. Naintindihan, naintindihan, niyo po ba? O salita ko na salita rito, hindi pala naintindihan. Okay, good. Kung naintindihan niyo, alhamdulillah. So, yan po yung rules Kasi napakahalagang maunawaan at saka masaulon ulo ninyo ang principles. Kasi yun lang naman ang key sa lahat eh pag naunawaan mo at nasa ulo mo yung principle, talagang the rest, ika nga ay magiging magaan. Okay? Pero pag hindi mo naunawaan at lalo pa hindi mo nasa, nasa ulo ang principle, talagang gagapang ka talaga. Ngangang ka talaga hanggang sa dulo. Diba? So yun yung isa sa mga principle natin na uh, sabi natin na kuha. Diba? So unang principle ng isim, makikilala mo ang isim kapag nasa kalagayan ng genitive case o tinatawag na aljar. Okay? Aljar. Maninaw? At kapag ang isim ay nasa kalagayan ng jar, ang tawag sa kanya is ismun majrur. Ismun majrur. Okay? At kapag uh, ang dahilan ng pinag-uusapan natin, then ang dahilan kung bakit nalalaglag at naalagay ang isang isim sa majrur, dahil unang-unang dahilan, dahil sa pagpasok at pakikialam, manging, pangingialam ng tinatawag na preposition. Okay? O tinatawag na harf. Okay, harf. So kapag pinasukan, so ibig sabihin yung principle dito, kapag ang isang isim ay naunahan ng preposition, ibig sabihin magiging majrur ang isim. At may kita nito, as to ala Muhammadin. Ang ibig sabihin ay binati ko si Muhammad si Muhammad. You know? Kaya dito, hindi mo pinasabihin, salam to ala Muhammadan, Muhammadun. Mali, mali. Kasi mayroon ng ala. Salam to ala Muhammadin. At gayon din dito, wanahwi kitabu zaidin mufidun. Isa yun sa mga sign ha. O oh, maya na sister Bibilin ha. Insya Allah after this, after ng sample na ito. So makikita natin dito, sa pangalawang halimbawa, ayan, kitabu zaidin mufidun. So makikita natin dito saan dito yung sabihin natin yung uh, uh, majrur. Nasaan dito yung uh, sa tatlo na ito saan? Zaidin. Good. Okay? Zaidin. Kasi malinaw diyan, nakalagay diyan oh, yung tinatawag na kasra. Okay? Uh, majrur. Kaya nas siya ay ismun majrur. So ang tawag sa kanya is ismun majrur. Di ba? Na on tanong bakit siya ngayon naging ismun majrur? Anong dahilan? Kasi dito sa unang example kanina, nakikita natin ang dahilan ay ang pangingi alam at pagpasok. Ika nga yung pagiging introder ng ala kay Muhammad. Kaya nagiging majrur si Muhammad. Subalit dito sa example na ito, anong dahilan? Na wala naman tayo nakikita diyan na preposition subalit nagiging ka na sa kalagay ng majrur. Okay? Yan ang aabangan sa susunod na kabanata. But anyway, Uh, kasi ang punto kasi dito lamang pinaiyang uh, ano dito, pini-present lamang na makilala natin ang isim. Iba makilala natin ang isim. But by the way, babanggitin na natin. Kung bakit anong naghinding dahilan? Isa sa mga kadahilanan, siya tinatawag na kapag yung paragraph na ito ay naganap yung al ibafa al Al-i-bafa. Okay? Ibig sabihin ng al ibafa dito makapati yung tinatawag nangyari ang governing kumbaga, governing phrase. Okay? al i no? Ano ba sa, it check natin ano yung uh, sabihin, nakalimutan ko lang yung idafa eh. Sa idafa, pag pinag-usapan natin ng tanatang ano, ano, nasa genitive construction, kumbaga. Okay? Ay, idafa, ibig sabihin, meron tanatawag na genitive construction. kung ang mga worker ay mayroong construction worker, meron din genitive construction. Anyway, okay? okay kaya kay construct state, kumbaga. Okay? Uh, ipinato, constra, ano? Ko, contract, construct, construct, construct uh, state. O mari sabihin natin, mari natin sabihin na annexation, annexation. Big sabihin pagdugtong ng dalawang magkakasunod na pangalan. Okay, yun po ang ibig sabihin ng Ibafa. So dito makikita natin kitabu zaidin. Okay? Para siyang uh, ano ba kung sa English yan ay uh, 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 Zaid Zaid's book ika nga. Yan, Zaid's book. Diba? So makikita mo yung Zaid book magkaano yan magka magka magkarugtong kumbaga. Kasi itong kitabo ni wala ito ito yung kabar, ito yung uh, sabi natin, ito yung uh, pa, pa nag-uri. Pero yung Kitabu Zaidin, uh, Zaid's book, kaya naman mayroong, mayroong ownership. Diba? Yung sa pamamagitan ng apostrophe S. ito na no, tanatawag ng no, governing, sabihin nating uh, phrase o governing uh, words. You know? Kaya naman, dito, yung book night, yung ano dito, makikita ng Zaidin, ay nagiging kasra. So kapag ganyan, magiging uh, doble, ika nga, nagiging kasunod yung dalawang isim, yung, uh, yung huling isim magiging tanatawag na genitive case. So ang punto rito, isa sa mga dahilan ngayon, pangalawang principle, uh, magiging kasra lamang or magiging majrur lamang yung isim. Pangalawang dahilan bukod sa preposition, pagpasok na preposition ay ang tinatawag na al-idafa. Yung al-idafa, saka pa natin makukuha insya Allah. So al-idafa. So kapag may al-idafa, ibig sabihin yung isim na ito ay magiging tinatawag na kasra. Okay, yun lang ang sa mga sabihin natin dahilan. Yes, uh, sino naghansap kanina? Sir Bibilin, mayroon kayong tanong? Uh, ako sa bali po yung isang yun lang ang posibleng maging kasra siya. ang po, hindi po siya ever magiging kasra magiging uh, ano po hindi naman uh, forever mayroong dahilan para magiging kasra yung tanatawag na sabihin natin ng filipino alimbaa iltikaos sa kinain uh, nagiging kasra nagiging kasra yung uh, sabihin natin yung una because of the iltikaos sa kinain Halimbawa, doon yung tadi ito isa uh, sabihin natin tao technique -ta okay alimbaa kataba Fatima to zahabatin zahabatil madrasa okay pag continue reading pag pagbabasa nang tuloy-tuloy yung zahabats yung zahabats dito tapos sinundan ng al then merong iltikaus sa akin na then yung ta dito lalagyan mo nang tinatawag na kasra you know? so may mga cases may mga dahilan din sa fiil okay not totally na hindi siya ano na ano nandiyan na sabi natin ng kasra. May mga pagkakataon pero found, uh, fundamentally ang uh, ang na, uh, ang verb ay hindi tumatanggap ng kasra. Fundamentally. Okay? Pag uh, original na pinag-usapan natin dito. Sa noun lamang siya. Sa noun. Okay? So yun po ha. So at least dito malaman nyo na oops, uh, pag nakita mo yung word ngayon na mayroong sabihin natin mayroong tinatawag na Uh, ya yeah, mayroong kasra sa dulo yung ano, uy, uy, isim yan. Isim yan. Not unless kapag mayroong ibang proof na nagpapatunay na hindi isim yun. So kaya saka ka mag-give up na hindi pala isim yan. Akala mo yun na pero hindi pala. May mga mga bagay na akala mo siya na pero hindi pala siya. Ganun lang yon <laughs> Ganun lang yan sa buhay na kapatid. Pwede mong i-apply sa buhay yan. Wala namang problema. Okay. Na ngayon, ko tayo sa pangalawang sabihin natin. Pangalawang tinatawag na ano, sign ng isim. Ayan. Pangalawa ng sign ng isim para malaman natin at mahatulan natin siya na siya'y nagkakasala. Ika nga, na siya'y sa, pa, sa pagiging isim niya. Then ay walang iba kundi ang tanwin. So kapag nakakita kayo ng isang word, ng isang kalima na mayroong tanwin, aha, alatul. Okay? O tumatanggap siya ng tanwin, alatul ang kanyang hatol sa kanya, iba'y walang buhay na tinatawag na pagkakasala, na yun ay walang iba kundi ang pagiging isim. You know? Okay. So ang tanwin, mga kapatid, so mayroong definition dito ang tanwin, nang ibig sabihin ay huwa nunon sa akin na that's ba'u akhirul isim lafven. So ito daw yung nunas sakin na, no? Okay? Nun sakin na yun ang tinatawag na, basically, ang tanwin ay nun sa na. Actually, ang tanwin ay zaid, ika nga ng nun, ziyada. Yan, nun sa akin na. O nun sa akin na tats, ba'u akral, isim lafzan. So, ibig sabihin talagang ito ay susunod, kumbaga sa o kaya ilalagay doon sa pinakadulong bahagi ng noun. Pinakadulong bahagi ng noun, pinakadulong litra ng isang naa-noun pagdating sa pagbabasa. Wa tofari kuhukhaptan lil istirna'i anha bitikrari asyaglati inda dabti bil kalami. Ngunit pagdating daw sa ano daw sa writing pagsusulat ay uh, hindi na kinakailangan banggitin pa. O hindi na kailangan isulat pa. Kaya ma-identify mo siya lalo pa sa mga walang baris no, walang mga haraka, lalo pa't pa naka nakapag-aral ka na. Alam mo kung 'yan ay 'yan ay tinatawag na tanwin o 'yan ay hindi tanwin. Okay? Mahuhukuman mo siya na may tanwin o wala kapag alam mo yung Arabic grammar. Pero kapag hindi mo alam ang Arabic grammar, tapos walang mga haraka, hindi mo ma-identify kung yan ba ay tanwin o hindi. Okay? Malalaman mo lamang siya kapag may shakal. Meron tinatawag na form, kumbaga, at talagang isinulat doon. You know? But anyway, ang mahalaga, alam natin yung tanwin. Every one of us, alam natin yung tanwin. Okay? So yun yung fathatayin, yun yung tinatawag na kasaratayin, at yun yung tinatawag na dammatayin. At yan lahat ng ito ay matatagpuan sa dulo ng isang word dulo ng isang salita. Okay? So, kullu kalimatin taqbalu at-tanwin ismun. Lahat daw ng word, lahat daw ng word na tumatanggap ng tanwin, ang tawag sa kanya ay ismun. Nahwu kitabin, wasahin, wa idin. So lahat ng ito ay tanwin. So dito makikita mo bukod sa uh, bukod sa pagiging tanwin nito, mayroon pang pangalawang sayaw yung kasra. So meron ka ng dalawang sign na yun ay uh, dalawang sign ng isim, kasra at saka tanwin. You know? Okay, at tanwin niya kun, at ang tanwin niya ay magiging bidam ay magiging tanataw na dam, damma na rajulun. So makikita natin dito yung tanwin rajulun. okay? Uh, therefore, ang hukom natin sa rajulun, uh, ang rajulun na ito ay isim. At meron din tayong dito na tawag na sabihin natin na uh, fatha. Maari din sa fatha yung tanwin na kung saan kagaya na at takatulu na rajulan. So, therefore, itong rajulan, mahukuman natin siyang tanatawag na isim. Ang ni din sa kalkasra, na kung saan, katulad halimbawa ng awhay na ila rajulin. So, dito, makikita natin dito yung kasratain. You know? So, fathatain, both fathatain, kasratain, dammatain. So, oh, therefore, yan ay tinatawag na tana isim. Okay? Now, at tambi, mayroong paalala dito. Now, no, at tanwino huwa syaklati, Okay, huwa syakla to. Athaniya to minabdama. Minabdama tayin. Aw fadha tayin. Aw kasratain. Okay? So lahat ng mga ito ay sabi natin ano. Mga sign lang kumbaga. Aw min syakla ula. Payahara ka to'y arabo. Aw binaan. Aw garidalik. hindi na mahalaga siya malaman ito mga kapatid. Okay? Mga At least alam nyo na yung tanatawag na sign. Ika ng tanwin. Erabu na hu. dalam Muhammadun. Min kawli ka hadda asa. Hadra Muhammadun. Wabinaan na. Ihi, namin ang ka. Ihi, jayzen, agadadalik, anyway, lahat dito ay, hindi mo na nyo kailangan malaman yan. Ang mahalaga dito, alam natin ang tanwin. Okay? Di yun yung pangat pangalawang tinatawag na sabi ng sign ng tanwin. Pangatlong sign ng tanwin ay walang iba kundi ang anida. Yung, uh, ito yung vocative. Okay? Ito yung sabi nating vocative Kailan pa kaya maganda yung writing ko, no? Ayan. Vocative. Kaya anida. Ang tawag dyan is anida. Okay. Na layo na do illal isma. Ibig sabihin, hindi daw gumagamit ng pantawag, kumbaga, maliban lamang sa tanatawag na isim ang kasunod nito. So pag nakikita natin at babasa natin anumang ginagamit sa pantawag, kasunod nito ay isim kasunod nito ay isim. Okay? Fain wajad na kalimatan mo na datan. Kapag nakita mo ika nga, yung, uh, yung, which is yung word after ng mga uh, particle na ginagamit sa pantawag, aw takbal nida fahkum alayha bi anna ismun. Ay ma mahahatulan mo siya na ito ay tinatawag na isim. Halimbawa, ya adamu. So makikita natin diyan, ya, yung ya dyan is harfun nida. Okay? Then, after nun, yung Adam. So, yung Adam ay isim. Halimbawa, ya Yasalihu. Ya harfun nida. So, ustaz, paano ko malaman na harfun nida? Hindi e mag-aral ka para malaman mo. Okay? So, Yasalihu. Ang sali dyan, yung harfun na, yung tinataw na munada. Okay? So, yaan nida. Then, munada yung isim. tawag sa isim na sinundan ika o kasunod ng harfun nida, munada. Muna. Munada. Okay? Then, ya ayuhan ladhi, ya ayuhan nabi. So, ya ayuhan nabi, ang nabi, ito ay isim. Ya ayuha, ito ay kabila sa particle ng pagta, ano, vocative particle. Ya mariamu, diba? So, yan, mariamu isim. Ya jibalo, yan lahat na yan isim. Then, ya ardo, ardo ay isim. So, malinaw? So, anything, kapag nakakita kayo ng vocative particle, ang kasunod nito ay tinatawag na munada. At ang munada ay isim, ay noun. So yan yung pangatlong sign. Pangapat na sign ay duhul alif wal lam. Yung pagpasok ng alif at sa kalam. Mama, very known ito. Ida dakhalta Ida alif lam al, -mu uh, al muarrifa ala kalimat uh, na alayha bi isim. Kapag daw pumasok ang alif wal lam, na kung ito ay tinatawag na al muarraf al -mu Alif lam al muarrifa. Ibig sabihin ginagamit sa tinatawag na definite uh, definite particle kumbaga yung alif lam ito ay tinuto o uh, uh, sinasabing definite uh, definite particle ala kalimatin sa isang noun uh, sa isang word uh, din ang ating batas dito ay ipapataw natin siya na siya ay isim okay nahwi kalimat al muqtarina bi alif lam fi -mayali. katulad na rin sa banal na Quran ay meron siyang ka karugdong na tinatawag na sabi natin na uh, alif lam Kauluhu, Kitabun alaykumul qisasu fil qadsla al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. So dito, tawagin natin dito, oh, saan? Atano, At Itukoy kung saan dito yung mga isim. Sino yung magbo Sa ayan na ito, saan dito yung mga isim? Tukoy natin. At mula sa mga nakuha natin mga palatandaan, sino yung gustong magano? Sino yung gustong nga uh, sabihin natin ano? Malakas ang loob. Wala? Walang mag-volunteer? Aywa, Sister Bebelin, go ahead. Okay. Tukoyin kung ano yung isim diyan. Isa-isahin mo. Yes, Sister Bebelin? Sister Bebelin, go ahead po. Ah, sorry po, naka-mute naka po ako. Hmm. Um, yung Alkisaz. Okay, Alkisaz, go ahead. Anong sign ng isim? Ng, uh, alif lang. Alif lang. Good. Yes, good. Okay, ano pa? Uh, ang kasunod po ay yung alakatla. Al alakatla. Al because of alif walam. Al yes, go ahead. Yes. Yeah. Kasunod? Um, al ano po, mag-iit mo siya. Al-hurro. Al-hurro. Yes, Kasi yan po. Kasi may uh, alif al lang din po. Uh, Bil-hurri. Al-hurri. Bil-hurri. al, -hurri. Bil al -hurri, Aywa? kasi naging kasra siya dahil napasukan buwan ng jar. Yes. At saka mayroong alifalam. Apo. Uh, tapos, wal abadu. Yeah, wal abadu yan. May alifalam. Apo. Uh, hindi nagpagawin niya kasi yung wow, apaf lang po siya, hindi siya jar. Yes. At tapos, bila abadi, Ayan. naging kasra siya dito kasi jar po yung harpa. Oh yes. Tapos ano pa? So, andito unsa? Kul unsa. Okay, may alifon lam Meron pa? Sa dulo sa ano sa huli? Sa sunod sa baba. <laughs> Maliit kasi yung mo ito Saglit lang. oh. Ayano, okay, kusta daw ng atas Ah oh, okay. Ah <laughs> okay, sorry po. Di ko na lang po mag-zoom. Oh, oh, oh. uh, sana. Ito. Bill -sa. Ayan, bill unsa. Ayan. Okay? So, ang tanong dito ng sister, ba bill unsa dapat bill unsi kasi nga kasra bakit ngayon hindi siya naging kasra. Uh, kasi po magni, Masya Allah. Never siyang magbago. Okay. Masya Allah. Alhamdulillah. So maraming salamat po sister. Masya Allah. Tabarakallah. So yun po yun. So ngayon natukoy natin dito kung ano yung mga tinatawag na isim. So di ba? So ngayon pag nalaman mo yung mga alamat til isim, malaman mo agad kayo, oh, isim yan. Kasi nga mayroon sa kanya yung sign at tumatanggap siya ng mga sign na yaon. Okay? Now, pangalawa nga, limbawa, pangalawa, kolo al-muntabi, al al-khalilu wal-laylu wal-bayda'u ta'rifuni, was sayfu wal-rumhu wal-kirtasu wal-qalamu. So, sino yung ano, after ni ano, si ano, sinong susunod na mag-volunte? Natukoyin yung mga isim? Yes, Mariam, Byron, ayaw, go ahead. Mr. Mariam? Assalamualaikum po استاذ. Dito po sa may uh, pangalawa po, ito po ah, ito, ito. Okay po. Al-Khailu. Ah, i-zoom ko ba or ako iko na mag-zoom? Ano okay. Al-Khailu. Okay, Al-Khailu. Yes, una-una is Al-Khailu. Aywa? wa. Ah, uh, Al-Laylu. Okay, Al-Laylu. Ayan. albaydao yan ang mga puro may alif wa lam aywa tapos ako na magzo. ano tong ano ustad na aro na phone ni ayan ha wag na taarifuni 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 ah okay taarifuni yung ano was saifo warumhu Yes, isim lang yung ating ano dito paksa. Kertaso at saka kalamu. Ayun. Lahat ng ito, isa lang yung sign. Anong sign nito mga to? Alif wala. Okay, mashallah tabarakat. Barakallahu fiki, mashallah. So yun po mga kapatid, yung tinatawag na, sabi nating sign, ika nga ng isim. So meron na tayong, uh, ano, wait lang ha, uh, kasi ma, medyo maliit tong sa live eh. Kapalagihin natin. Okay, wait lang po. Okay, panghuling sign mga kapatid, na ito ay tinatawag na isim, yung al isnadu ilay al isnadu ilay Ika nga di ba uh, basically ang ibig sabihin ng uh, al isnad literally yung relay kumbaga nakasandal sa kanya okay nakasandal sa kanya so ang, ang tinutukoy dito ay fal uh, hadith la illa anil asma fa'idata fa haddata an kalimatin fa huwa ismu nahwa zalika qama zaidon na kung saan al hadithu ito yung para siyang uh, phrase, kumbaga, isang tinatawag na phrase. Ay, uh, ang phrase na yaon ay uh, sabihin natin ay ma hindi maging ano, laya ko na ilaan ng asma. Sabihin yung tinatawag na al-hadith, minsan pinapakahulugan na ito ay twice speech at iba pa. Ang punto rito mga kapatid, alimbawa yung isang, uh, isang pangungusap, isang tinatawag na buong pangungusap. You know? Alimbawa, uh, yung bang uh, pinag-uusapan, kumbaga, okay, yung subject nau you know? So halimbawa, mayroon tayong halimbawa dito, kama zaidun. Ayan. Natahaddath an zaidin bil fa zaidun isim. So dito, makikita natin dito sa halimbawa, ayan, yung binigay na halimbawa ng ano, kama zaidun. Ibig sabihin, nakatayo si zaid. So dito, tahaddath an zaid bil kiyam. So, ah, uh, uh, mo, okay, kinukwento mo daw tungkol kay Zaid sa pamagitan ng pagtayo. So dito yung Zaidon isim. So big sabihin kung ano yung ma uh, kung ano yung sentro ng pinag-uusapan, yung ba yung subject kumbaga, then yung subject ay tinatawag na isim. So ang to, ang tinutukoy niya dito ay walang iba kundi ay subject. You know? So ang tinatawag na subject ay isim. Muhammadun mujtahidun. So tahaddatan Muhammad bil istihad fa Muhammadun ismin. So basically ang subject ay tinatawag na sabihin nating isim. Kaya ba, halimbawa kapag na naano, uh, nakinggan nakin ako ng isang paragraph, ma, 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 makukuha natin 'yan kapag uh, sa paragraph na tayo. So, sa para alam natin kapag mayroong subject, may predicate. So, basically, ang subject ay tinatawag na isim. Nasa sentro ng isim. Okay? So, halimbawa, dito din, uh, jalas uh, jalasta ta an damir al-mukhatab da al-julus, at ang damiro isim. Dito may halimbawa jalasta, umupo ka. So dito, uh, nangungusap ka, ika nga hingil sa damir al-mukhatab. Uh, nangungusap ka hinggil sa tinatawag na second person. Alam natin, nakuha natin ang second person, di ba? Yung kausap. Okay? Na, therefore, yung ta dito, yung tinatawag na ta, ang tawag dito ay damir. Okay? Damir. So, ang damir na yan ay isim. So, ibig sabihin, lahat ng pronoun, hindi na anong sakita sa live, lahat ng pronoun, wait lang, Lahat ng tinatawag na pronoun, ISM. Okay? Either connected or disconnected. Ay, nakuha natin yan. You know? Uh, hadara uh, man na ohibbo. Eh, tahadat anil isim mausul. Ibig sabihin ay, nangungusap ka ika nga hinggil sa tinatawag na ismil mausul o relative pronoun. Relative. relat relative. Relative pronoun relative pronoun na kung saan ito yung tanatawag na sabihin natin ay uh, uh, min ism, di ba? Ism mausul So ah uh, uh, hadara man uhibbu. So ang man dito, yan. Na kung kaya yung tinatawag na isman mausul man. Okay? Man uhibbu. Ibig sabihin ay hadara man uhibbu ay dumating yung mga sinuman yung aking minamahal. So ang man dito, yung sa ano na yan ay matatawag na ismun mausul, kaya naman isim siya. Bahagi pa rin siya ng tanatawag na isim. So lahat ng isim, ismil mausul, ismil uh, ano, istifham, okay, isma mga ganun, anong paman, lahat po ito ay tumutukoy sa tanatawag na sabihin natin ay ano, relative pronoun o pronoun noun kumbaga. Okay? So pronoun kaya nga noun, pronoun, bahagi pa rin ng isim 'yon. Okay? So ang mahalaga dito mga kapatid, na malalaman dito yung mga sign ng tinatawag na isim. Now, of course, yung fiil, next yan, next meeting natin, Tutunghayan natin yung fiil, pati yung mga sign ng fiil, at dito, actually, yung isim madali lang kasi. Yung isim sobrang madali lang yan, pag malam mo yung mga principles nito, pero ang masalimuot yung isim ay yung fiil. Kasi doon talaga yung kagimbal-gimbal kumbaga sa fiil. Kasi napakarami ng changing na nangyayari. Diba? At uh, from uh, prefixes to suffixes, at na uh, napakarami ika nga ng mga pagkakaiba-iba depende sa pagkakaiba-iba ng mga kadahilanan kaya nagkakaiba-iba rin ng napakarami ang tanatawag na fi'il kaya masalimuot yung tanatawag na fi'il okay? kaya naman na uh, alhamdulillah sa pagkakataon na ito nakuha natin yung isim inshallah hopefully meron kayong naunawaan at uh, maidagdag sa inyong kaalaman at makatulong sa inyo sa pagtukoy ika nga uh, pagdating sa tanatawag na pag-aaral natin inshallah okay any question? Walang tanong? Yes, go ahead. Ask niya. Ilan ba yung natin ano pag-aral natin? Pag natin? natin ano. ano po? Ilan na po yung pag-aral natin? Pag-isipan ko. <laughs> pag may... pang may time po kasi ako, alam natin pag kasi na Thursday kasi meron akong siyempre, ito lang yung asalan ah, sa totoo lang po, ito lang po talaga okay. yung aking off day sa Thursday. Oh. At sa kami saan, ah, mamaya may lecture din ako sa Skag page. Kaya, ano, parang ano, dubli-dubli ba? Okay, dubling kayo. Naway, ganti pala tayo ng Allah. Pero pag may time ako, magsasabi din naman ako na sa inyo, ipagpapatuloy. Pero hindi pwedeng ito, hindi natin pagpapatuloy Kasi nakakabitin, kumbaga. Yes, sa, sa hulihan na salita, Sa hulihan po ng mga anak. Ah, hindi naman po ibig sabihin sa, hindi naman po ano, hindi naman po lahat ng pagkakataon ay sa hulihan. Ang isi may pwede mo siya matagpuan sa unahan, pwede mo siya matagpuan sa tinatawag na sabihin natin sa hulihan, pwede mo siya matagpuan sa gitna ng pangungusap. Okay? At yung mga sign din ito, may maaring nasa dulo, tulad ng tanwin, ay maaring ma nasa unahan, kagaya ng alifol lang. Ano you know? yun Okay. See, so, any, any, any question? Wala nang tanong? Okay. Kung wala na, barakallahu fikum. Jazakumullahu sa inyong pagdalo. Alhamdulillah. And hopefully, kung ano man sa mga hindi na ano dito ang na nakasama ngayon, pwede lang i-review yung ating ano, uh, naka-live tayo sa ating page ng Hola at maging sa ating YouTube channel. Okay. Maraming maraming salamat. Jazakumullahu kayo. Subhanahu wa ta'ala. Ilaha ilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan po mga kapatid. Ayan tapos na tayo. Okay. Okay, wala kayong tanong dyan sa live. <laughs> maraming salamat po. Syukran po sa inyong pagano. Jazakumullah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.